guys. Salat ng flowers yan. Good morning and also my viewers and followers. Shout out para sa mga Signal family. Yes, Ilagang family. Okay. Shout out kay Nanette and aba ko. Yan guys. Shout out. Gusto kayo, Nanette, Kevin. Wow. Shoutout kay Danica and Bernadette. Yung kinakain ako dyan sa Cyrus Pizza Hut. Okay, masarap po kayo ang pizza nila. Yung product. Nakain. Shoutout sa inyo. But look into your eyes in the tiny dust. She was standing in the rain, trying to say, kiwi lang guys.
Okay, this is my yung lagi ko kasama sa tutulog. Nazareno. Yeah. Sa mga pumapasok sa aking live, nanonood, gusto kayo, hello. Oh my gosh. Welcome to my channel, Unang Pico Vlog. This is live po. So, pupunta sa aking live dito. Sabihan ko na po kayo na pagdalong sa inyong
channel. Hindi man po ako makasagot sa inyo kasi isa lang po ang phone ko. Soon, baka magdala ng cellphone ko po. Wait lang, magulo po yung aking pinipigla. Ay, please. Bilis natin na natin yan, bus. Hindi ko lang alam bus yan, dito kakanin yan guys, kain po tayo. So ito lang aking little bit of sugar. Okay, wait. A little sugar. Yan. Okay guys, milk tayo guys, yun tayo ng milk. Ito na po ang name ko yun. Everyday Bear Brand. Yeah, it's okay. So natin ang sugar and this kain tayo guys, midnight snack. Good morning sa lahat. Lahat ng manonood ng channel sa pagla-live ko. Yan, kain po tayo guys. Let's eat. Okay. Wait lang po.
kay si Happy Love, hello. Good morning po. Thank you for coming po sa live ko. Kain po tayo, let's eat. Magising po ako ng madaling araw, alas 2 ng umaga. Hindi pa ako nagutom kasi ako po natulog alas 7 ng gabi. Natulog po ako kasi duty po mamaya alas 7 ng umaga. Okay, welcome to my live. Hacker Love. So, good morning po. So, pasensya na po, isa lang phone ko. Hindi kita masuklian muna ng pagtalo sa iyong bahay. So, maybe mamayang umaga alas 7 po. Dalaw po ako sa iyong bahay. Dahil po tayo. Welcome po sa aking channel. Paglalay, kamusta po ba? Hacker Love. Ayan. Hindi po ako maglawig kaya exciting and salamat po sa pagdalo. Hacker Love. Yes, umaga na po rito sa Philippines. Dito po ako ngayon sa Manila. Work as a private security guard. Mamayang 7 a.m. Duty ko na po. Ayan. Ayan si Ticker. Okay, wait. Ano ba talaga dito? Yes, nasa Pinas lang po ako. Dito po sa Manila. Pero isa pa akong probinsyano. Isang probinsyano taga Pilicam Sur. I was born in Pilicam Sur po. Yung siya pala, shout out nga pala sa aking asawa na si Elsa Camacho Oquindo. She's also a vlogger po. Ayan, siya po sa akin, nagturo paano mag-vlog. Siya rin pang gumawa ng channel ko. Hello Elsa Camacho Oquindo. Hello Han. So Hacker Love, pasensya na kung hindi mo nagtumasok sa
Dalawig ito mamaya sa bahay mo. Duty ko mabaya kasi mga alas 7 ng umaga. Thanks for coming, Hacker Love. Ito lagi ko kasama si Papa Jesus na Nazareno. Siya ang laging katabi pa ako natutulog. Lagi ko siya sa dibdib ko. Every time na ako sleep, siya pa yung kasama ko. Wala po mag-isa rito sa pinag-stayin po kasi ako eh. Yan. Ayan, si Papa Jesus. Lagi ko kasama yan sa pagtulog ko. Ganyan lang. Live stream. Shout out nga pa sa aking classmate na every time ako pumupunta sa Bicol, siya ko yung pipunta ko si Renato Romobio. Tagbong po siya. Tagbong Kamsur. Yan. Hacker Love, thanks for coming sa live stream ko. Excuse. Hacker Love, saan po kayo? Stay po ba kayo sa Manila or nasa province po kayo? Saan po kayo nag-stay, Hacker Love? Saan po kayo nakatira dito? Yan. Shoutout nga pala sa aking mga anak. Kay Hazel, Harold, Hedrick, Hedriel. Gusto kayong mga anak ko. Yan. What? Moderator. Okay, sa ngayon hindi ko pa alam paano maglagay ng moderator. Sorry. Ang papatulo ako sa even siguro sa iyo. Paano po maglagay ng moderator? Hindi ko kasi masyadong pamilyar sa pag-live. Okay. Watching from Saudi Arabia po kuya. Salamat. Nandiyan pala po kay Saudi. Moderator, sorry kung hindi ko siya masyadong alam po yun. So, pag-aralan ko po siya. Paano po ba maglagay ng moderator? Sorry talaga, hindi ko alam yan. Kasi minsan pumunta ako sa mga nagla-live. Ayan. Nakikita ko sila. Okay, wait. Basta.
click name. Tapos yung option sa standard mo. Click. Okay, sige po. Wait. Ayan. Standard. Channel activity. Pin channel activity. Ang nakalagay dito po ay pin message, report, remove, channel activity, add as moderator. Ayan. Is time out. Ayan. Managing. Yeah, wait a minute. Ano ba yun? Ayan, standard moderator. Scroll. Tapos standard moderator. Watching from Saudi Arabia. Ayan na po, okay na. Yes, thank you. Ang bilis na pala makarating dyan sa parang sinasabi niya po. Salamat. Sa ngayon po hindi mo ito masuklian ng go-watch sa yung channel. So maybe 7 a.m. in the morning puntahan ko po yung ano mo. Thank you very much, sir. Okay, love. Thank you. Oops, tapos use. Hello. Thank you for coming. Ano to si Okay, thanks for coming, Client YouTube. Hello po, musta? Ibang lahi. Okay, okay, salamat po sa dalawang kawalit pa mainit. Ito yung aking aircon. Ito yung aircon. Mag-electric ban muna po kung mainit na eh. Okay. Malamig yung aking milk Bear Brand. Okay, thank you po sa pag tour sa aking hello client YouTube. Good morning. Asan po ba kayo dito sa Pinas po ba kayo? Okay.
lang. Okay po, thank you. Picture. Wait, saan ba yung picture nito? So, picture. Wala po sa picture po niyo. Silent. Actually, picture po ninyo. Silent. Live. Okay. Pag-sleep, kailangan silent. Okay, thank you. Wait, ano pala po yung tinatanong yung picture po ninyo? It's yung mic po. Mic. Hindi niyo po ba ako marinig? Okay. Tandaan ko pang kailangan malaman. Kailangan ko malapal magdalawang cellphone. Maingay. Baka sa electric fan. Okay, patay mo electric fan. Ayan. Okay na po, wala, hindi na po maingay kasi nag-electric fan po ako, mainit kasi. Ano po yung tanong ko lang po yung picture nyo, hindi ko mag-gets yung picture mo. Maingay. Tanong ninyo, yung ano po, yung picture po ninyo, silent live stream pag natulog kayo, yung mic po, ano ba yung picture nyo at saka yung mic po, saan po ba yun na napipindutin? Hindi ko alam, dahil ko nga kailangan malaman close cam. Ano close cam? Pwede po na close cam. Lantan kung kailan malaman. Video at baka tumahig. Brown. Meron po dyan sa banda na pang square sa taas ng picture. Meron dito yung yung nakaganon tapos sa ganyan sa gilid. Okay, may nakita ko dito yung mic, video, tapos yung sa pinakataas po ba siya, sir? Gusto. Ayan. Yung video na. Check. Sa gilid. Share to meron po dyan sa na square. Square, okay. Ayan, square. Pinindot ko na.
nasa taas. Top. Ito. Ayan. I-click hammer, click hammer. Ayan. Gilid. Ito. Ayan. Gilid. Sa gilid. Dito po sa kaliwa, sa kanan. Sa may square dito sa left side ko eh. Square. Nasa taas ng mic. Nasa taas ng mic. Parang square dyan sa kanan po. Okay, parang square. Ito. Yan. At least 1 minute of content is need to clear. Yan, pinindot ko na po yung sa kanan, square. May flip, may mute, may highlight. Pinindot ko na po yung yung mic. Ayan po. Hindi ko magets. Ano ba ito?
po yun dyan. Oh, everyone can use message. Sino ba? Sir, ano kasi ito yung isa yung ipasalubong na parang circle, tapos yung mic, video, tapos yung may mga tatlong star, tsaka isang square nasa right. Open na po inyo ang pan na kamit kayo. Open ko na ang pan, mainit. Okay. Okay na po ba yung sinasabi yung may square? Kasi sa right side mayroon pong sa pinakataas yung parang arrow na pabilog sa lubong na may twist na ganun. Tapos yung isa, pangalawa, may mga video yata itong square na to Tapos may tatlong star na parang may kulay blue. Tapos may square. Tapos may check. Ayan po. Tapos may retouch. Ito. Ayan. Retouch. Ayan po. Retouch pala. Ayan. Tama ba? Yes. Okay. Thank you. Okay na po. Sa pangatlo, pindutin ito. Ayan. Okay na po yung pangatlo. Pinindot ko yung pangatlo. Tapos yung pang-apat yung sinasabi nyo may okay na po ba? Hide live video. Close cam yun. Close cam. Sorry. Pang-apat yung sinasabi niyo po Okay na po ba? Pangatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ito. Reboot to touch. Ayan. Off. On. Close cam. Ito yung ito. Ayan po. Hindi na po ba? Sa pangatlo. Okay na po ba? Close cam pa rin. Hindi. Close cam pa rin po ba? Hala. Medyo na-excite ako ito. Mag-close cam po. So, siguro po. Okay na po ba, sir? Ano po ito ngayon? Wala na pong okay na pong yung hide live video po yun. Pindutin mo. Live video. Nasa right side po ba yun, sir? Live. Saan ba yan? Ang hirap. Wait. Ano ba kanina? May hide live. Pindutin niyo po yan.
Isa na po lang, nawawala po 47. Okay. Pindutin, ano to? Ayan. Okay, sige po. Tinapon po aking. Kain po tayo ng ibos. Baga ito malagkit pala. Habigan po tayo tawag ito ibos. Malagkit. Okay na po ba, sir? Monetize na po ba kayo? Hindi pa po. Almost 2 years na po ako nag-vlog. My video is 700 video na po ako. Hindi po kasi ako marunong mag-edit. Kung ako medyo hindi marunong. As in. Hindi ko nga alam kung nasa ilang hours na po ako eh. Kapayatang 1,000. Pero yung subscriber ko is almost 1,700 plus na po. Medyo naiilip na ako eh. Tagal na ako hindi pa monetize. Pero okay lang. Parang libangan ko na rin lang to pag ako nagtatrabaho. Security guard, private security guard po kasi ang work ko ngayon. Hindi pa ako monetize. Medyo ang laki pa ng watch hour ang gugulin ko. Ayan. So marami nga nagsabi na daw mag live stream daw po ako. Medyo makakatulong daw ito para mapadali ang mag-monetize. Upload lang lagi live. Okay po, okay, sige po, thank you. Dalawin ko po yung channel mo pag off ko dito kasi 7 in morning pa ang aking duty. Isa lang po kasi yung phone ko eh. Kailangan ko magkaroon pa ng isa pa para magsabay-sabay yung kapag panood din sa mga nyo video nyo. Thank you po for coming.
Sige po. Yung watch hour ko, hindi ko nga po alam kung ilan na eh. Hindi rin ako marunong ganin. Tinitingnan ko doon sa ibang asano. Hindi ko masyado siya makita. Mahanap ba? Mag-upload kayo ng short video na trending para mabilis. Okay. Short video po. Thank you po. Okay. Gawin ko po mag short video. Yes. Okay. Sige po. Thank you. Okay. Thanks for coming po. Hacker Lab. Ayan niyo po. Gagawin ko po yung mga payo niyo para makapili sa akin pag dagdag ng watch hour. Silent LS 10 hours or 5 hours every day. Okay po, thank you. Short 10 hours. Okay po, sige po, gagawin ko yan 10 hours or 5 hours. Salamat po. Okay, thank you sa binigay niyo sa akin advice. Mga 15 seconds lang. Yung short video 15 seconds. Yes, sige po. Gagawa ko ng video, short video ng 15 seconds. Okay po. Kasi yung mga short video ko po, malaki ano niya eh. Malaki yung ano niya, watch ano niya. Ang mga views ko doon, mayroon 2,000, may 1.7. May nagpo 4K nga pa ako doon eh. Dito sa aking mga video, unti lang yata manonood ko eh. Kaya matagal lang ma-monetize. Sige po, gagawin ko gumawa ng short videos. Thank you po. Sige po. Gagawin ko po yan mag-akipag sa live stream. Okay, thank you po. Kasi habang naka-duty po ako, sige lang pag dito panood ng mga movie o yung kay Pawn Star yung kay Boy Toyo, madalas ko pinapanood eh. Pero sige, punta ako sa mga live stream. Thank you for advice. Sa ngayon po ba nasa work po kayo? Sir? Opo, nagising lang ako ng alas 2 kaya try ako mag-live. Diyos sinipag yata. Kasi aga kasi natulog kanina 7 AM, tulog na ako ng gabi. Thanks for coming po.
Okay. Ayan. Live. Okay, thanks for coming, Mr. Haklove. Haklove. Okay po, thank you. Thank you for coming. Dalawin ko po yung channel nyo, sir. Or mamayang 7 a.m. po pag ano po, duty ko po. Start po kasi ng 7 a.m. in the morning. Tatrabaho na ako. Babantay na dito sa building. Okay po, bye-bye. Thank you for coming. Ingat po. Yes, Lord Jesus.
Yan. Matitig ako. Wala. Aba. Tulugan na kayo lang.
Easy. Lagi. Live stream. Ayos. Hacker Lab 04. Hacker Lab 04.
po.